Inupunta ka na. Inupunta ka na. Naging red flag ka na. Ako? Ako mismo? Ika. Sa hiling mo. Wala na pwedeng tininda na hiling. Siguro. Ika. Iyo! Red. Red flag. Nag-aarapaw. Just a quick heads up before we start. Everything shared in this podcast reflects the personal views and experiences of the hosts and any guests. It's meant to inform, inspire, and entertain, but not to replace professional advice. So take what resonates, do your own research, and make the best decisions for yourself. Maray na aga. Maray na udto. Maray na banggi. Dawa na. Sayaman ka mo nagdadawag mo niyan. Welcome to Oragon Talks. Istorya kan buhay. Bicolano style. Yes. Na perfect. Okay na. Almost perfect. Anyway, this is episode, ano na nga nito? I lost track. Episode 8. 8 na ba? 5, 6, 8 na ba yan? Yeah. Episode 8 na. Mm-hmm. Welcome to our 8th episode. 8th episode ng Oragon Talks. Again, this is your hosts. My name is Dirk. And my name is Joy. Yay! Tama na si tono mo. Mm-hmm. Ano ang sinabi mo sa sarong episode? I'm Joy. I'm Joy. Ang gutol. Ang gut ay si Ligaya. Ano ka abot ko lang sa mo Ligaya na lang. Day na, buko kayo. Ay, tamaorag yan. Ay, lang, limo ko may ilaw. May ilaw ni green. May. Okay. Ako may. Okay lang, good sila. Uy, ganyan kang t-shirt mo. Batch 1996 to 2000. What sinabi mo? Kada episode na may age reveal, nakakabuisit. Kisay na t-shirt yan. Buong man sa imo yan. Talaga, I'm proud. Batch mi ini sa La Consolacion. Speaking... Elementary and high school batch. Uy, ano pala yan? Ano ba? Chillax mo na kita. Super dry. Uy, cheers! Cheers. Sige, inom kita. Siram. Duro na siya. Huli po to. Pero, itong zero, whatever. Yeah, siram. Dati ka to. Mano ni? Mana? Oh. Sabi ko kasi mong mabala ko sa bago. Sabi mo, day na lang. Bakit na dyan, ano pa? Day na kaya juice na juice. Ito pala beer. May juice din. Yung siraman kasi nilago niyo naman sa magic, Yes, sa magic drawer. Kang ref. Siram? So, tinatram ko, yan, dati habuon ka ni... Nahulog. Si ilaw mo. Oh no! My light! My lighting! Oh no! Oopsie. Hulog na baga. Yan. Carry on. Yan. Pagalo mag-podcast tayo. Pero enjoy baga, di ba? Di ba enjoy? Oy, di mo pigano si timer ta. Ay, sorry. It's okay. It's okay. Ano na baga nila lang? Saan ba ito? 18. Ay, ano pala? Ano na lang? Ayun yan. So, dawa mapagal mag-podcast. Enjoy man giraray, di ba? Kasi, kadto, ang ginigibuta lang is may mga topics kita pinag-uurulayan, either pag nagre-relax kita dyan sa veranda, or minsan pa nagka-drive kita. Tanongon yan, si mga pinag-ulayan ta, uploaded na siya online. So if ever gusto tang dalanon kiraray, di ba? Pwede mo balik-balikan ta. And then at the same time, syempre, hopefully, nakakatabang man kita sa mga friends ta, sa mga tao na minsan kay po ng third opinion. Or simply bored Third people. opinion. Mga bored lang na tao. Mga bored people. Oy, ikaw ma-joke mo niyan, di ba? Ayun, may ready na. Pakaraya. May ready na ang joke. Orag si ay ambot ko. Hindi ko aram kung magay ng joke ko, pero basta yun na to. Anyway, speaking of batch 1996-2000, dakulong ka mong dyan? Dakulong ka mong sections? Sala ko, 4 sections. Wow. Kami ka to sa Hope, sarong section lang. So dyan sa 4 section na yan, baka man naging special someone? Or igwa kang pinupunteriya pero di mo tinamaan? Ay, Or di ka tinamaan? Iba ang crush ko sa ibang batch. Okay. Pero baka naging special someone sa batch nindo? Mayo. Okay. Pero, speaking of which, actually, connected siya sa topic taong niyang episode 8, right? Ano ba yan? Paano man siya naging connected? Hindi, kasi, based sa topic red flags we ignore in the beginning. Oh, red flags. So red flags, if I understand correctly, siya kaya nagsulat kaniyo. When you say red flags we ignore in the beginning, this is
this has something to do with relationships, di ba? Pakikipag-relasyon sa ibang tao. Ano yun eh, ang red flag kasi, ano yan, usong-uso yun ngunyan sa mga Ano man? kabataan. Yan si term na ninda. Na Pag, sa to, anong term takang panahon tang 96 and 2000? Ginagamit ba ang red flag before? Dahil, Di ba? si term na red flag, pero syempre, Yun nga, si term na red flag, yun ang hindi siya sinasabi ko. widely used nata. Ayun nga ni. So, ang medyo nagugulumihanan lang ako. Medyo naririnig mo akong dikit. Kasi sabi mo, Digdio, red flags we ignore in the beginning. Sa puon lang. Okay. So anyway, we will dive deeper into this specific topic. So, when you say red flag, like, of course, yung mga negative traits talaga, di ba? May mga negative traits na. Pero, maski aram ta na, Maski nahihiling na. nahihiling ta na, obvious na, Mas obvious dapat na. iwasan ta na si tao. Pero ano daw, nagpapadagos man giraray kitang ma-involve duman sa tao na to. So, probably because siguro, sinabi ko in the beginning, di ba? So, it's exciting, I guess. Sasaru-saruon ta nga niyan. Okay. Alright. And why do we ignore pa lang talaga ang mga red flags? Maaraman tayo yan later. Okay, makuliton kaya ako eh. Dapat Oo nga, sobrang kulit. siya ni si Yoshi. Dragon. Ako si Mario. Siya ang dragon. Si Mario pero natatangko. Susuntokan ko. Ano nangyari dyan? Dragon ka? Ito ko lang ng tumo ko. Anyway. So anyway, ining topic na pag-uurulayan ito, Digdi. Kumbaga, we'll try to be level-headed lang, di ba? Ano ba tama pa ba ni sa edad ta? Di man siya tama, pero kumbaga, pinag-agihan ta. Pinag-agihan ta. And speaking of which, dakulan akong hapot about dyan. Ano ta akong hapot dun? May hapot Kasi- din ako about dyan. Kasi, syempre, gusto ko din yung point of view kang lalaki. Okay. Kasi di ba ang pag sinabi kasing red flag, usually this applies to, most of the time, applies to women, applies to girls. Kasi ang usually nagpursue is si mga lalaki, kami ang nanliligaw. So ang kumbaga, kamo ang recipient, so kamo ang nakakahilig ka, red flag ba yan yun? Pero, aram tama na may red flag din ng mga babae. Ay, So, baka uman ng lalaki. Ay, gwa din. So, So anyway, yan, pag-uurulayan mo yan. Okay. Pero again, we'll try to be as level-headed sa topic na ni. We're not gonna blame anyone. Basta ang goal today is awareness. Yeah. Okay? Yan ang pinakainit mo talaga dapat. No judgment. No Hindi judgment. naman kami magja-judge. That's true. Kasi hindi naman kami judge. At saka, day man kami perfect. Inagihan ni man ini. At That's some true. point, medyo din ako. Nasyunga din. Di ba? Inutuntahan na. Naging red flag ka na. Ako mismo. Ika. Sa hiling mo. Na pwedeng din na hiling. Siguro. Ika. Yo! Red flag. Nag-aarapaw. Hindi mo magbaraan mo. Ano? Ayun na to. Nakakasuya si Dirk. Ano? So, yun na yan. Let's start. Why do we ignore red flags? Ano sa mo? Why do we ignore red flags? Dyan, nakadangadang na, pero we still choose to ignore. Unang-una kasi, we are physically attracted to the person. Okay, so kumbaga, yun si Zero sa pinakainot talaga? Pinakainot man talaga. Pag So, sinabi mo, I like the person, Okay. ikaw may masabing, gusto mo na siya because of Pero the sabi ka personality. rin, why do we ignore? Kasi nga, unang-una, attracted ka because of So, attraction. paano kung ang red flag, bad breath? Would you still ignore? Siyempre, haboko na kayan. Dahil sabihon ta na lang nga So, I guess, Sabihan na- case-to-case basis. Oo nga. So say for example, na-meet niya si requirements mo pag abot sa, Tall, dark, and Derek. Derek. Me, Derek. Tall, Derek. Uy. Okay, so pigkat nito man si part na to kasi si Aka ko tinamaan niya, tinamaan niya si ventilador. So anyway, I was good, he's good. Talagang may pagkahinugak lang. So anyway, yun na ito. Going back to our topic.
topic. So, ito pag-ignore mo sa red flags, it's a case-to-case basis man. So, pag talagang bad breath, di mo man siguro may ignore yan. Hindi ka naman ata masabing, Again, depende nga sa tao. Ang iba pwedeng palampason yan. Pero, oh my God. pero ako, di ko talaga yung papalampason. May nahiling na akong Yun na yan. Basta. Oh, Hindi okay. kita ma-judge, di ba? Kasi nga, depende nga sa tao. Okay. So, sinasabi ko lang, Digdi, pina-point out ko na sometimes So, physical attraction. yeah, may because you are chemistry. physically attracted to the person. And I would have to add another thing to that. Saro pa siguro dyan is itong bagang pirming sinasabi ka mga babae, especially sa mga bad boy, mapapabago ko ni. Si potential na mababago mo ining tao ini. Kasi, Ako ang makakapabago dyan. exactly, kadakol ka yan. Na kumbaga sabi nga itong mga good boy, andito naman kami mga good boy, but parati kong na-attract sa mga bad boy. Kasi nga, potentially, gusto nung baguhon. Okay. Okay, so saro yan, di ba? Oh, another, Oo. kasi baka masyadong lonely. Ha? Oo. Masyadong lonely? May mga tao kasi na takot sindang maging single. Gusto ninda, double, joke lang. Gusto ninda, piling in a relationship or gusto ninda parang very dependent sinda sa ibang tao. Okay. So, yan. So, they sinda, kumbaga, they sinda complete or whole pag maasin ng partner. I'm special someone. Okay. I mean, Very nakamit dependent. ka ng araw na tao? Parang ako yata. Ito minsan. Ka ba yun? Okay. And of course, another one is, syempre, since bago yan, bagong manliligaw, daw may red flag, we still try to ignore kasi it's something new. Exciting. Like what I said earlier, exciting siya, di ba? True. Tapos, saro pa, we give too many chances early. Okay, so ibig sabihin, sa poon pa lang, nanliligaw pa lang, may nagibo ng sala. So red flag na to. Red flag And then na. we try to ignore oo, kasi let's give them another chance. Another chance. Kasi, ay, mabago mo yan. Or baka ano lang kaya. Ano Baka may situation siya pinapalampas pinag-agihan. mo, oo. Kadakon mong reasons na kumbaga, blinded ka na because of, I don't know, masyado kong attracted dun sa tao, I don't think you're blinded. Talagang ano lang, kasi kung blinded ka, di mo na marireason na red flag pa lang to. It's more of talagang, yeah, you know, sinabi baka magbago pa man, tatawan na ning chance. Pero di ba sa ibang babae, talagang especially cheating, di ba? Talagang there's no room for cheating sa Inda. Pag nag-cheat ka, goodbye. Ay. Ellen Adarna and Derek Ramsey, right? Oo. Oh, saro lang, pak, goodbye. Or am I right or may nangyari na before? Hindi ko aram. Hindi ako masyadong familiar duman sa situation Ang nila. aram ko itong kay Archie Alimanya. Uy, showbiz link. Ay. Talagang edad mo Talaga yan. sila. Grabe. Si Archie Alimanya tapos Si wife niya. Oh, G. Canlas. Oo. Ang pagkakaram ko based sa interview ni Boy Abunda Beato na it has been going on si cheating tapos Paulit-ulit. nag-abot And then lang sa ano. eventually, siguro, fed up na si wife niya. fed up na after nagkaki na diba? Hindi naman aram kung kaso rin nagpuon si cheating prior to Or their marriage or Pero di ba usual lang red flags, may hiling mo yan early sa phone on. pa lang. Early Oo, on. di ba? Iyo talaga. So ano mga common red flags na ini-ignore ta? Ano ba yan? Naku. Na-experience mo ini ang inot. Number one, digdi, inconsistent communication. Ano yung sabihin ka? Okay, so minsan, desididuhon, sige ang chat sa imo. Tapos biglang, di na ma-reply. Tapos, ma-reply after 2 weeks. Tapos, desididuhon na naman. Tapos, i-ghost ka na naman. Actually, sa ko, garo technique yan. Aram ko, taginigibo mo yan, di ba? Dahil ko ginigibo yan, ha? Sinabi mo na yan sa kuya. Dahil ko ginigibo yan, pero di ako aware na ginigibo ko pa. Dahil may ano kayo dyan eh. Anyway, iba man to eh. Aram ko na sa medyo later na pa to i-discuss. Pero, yan, yung hot and cold behavior, siguro, yan si sinasabi na nagpapamiss lang. Or maybe testing the waters. Na ano daw maging reaction kaniyo. Okay. Na, sige,
text mag-enjoy kita, maugmangin kita, so biglang hindi na muna kumaano. So that doesn't mean na pag-arog ka yan, hot and cold, ibig sabihin, bakong automatically, sasabihin mo na red flag na siya. Posibleng arog kayo ng reason. Posibleng arog kayo ng reason. Or pwede din siyang red flag kasi pwedeng iba naman ang tinetext niya. Exactly. Mm-hmm. Iba lang mini-message, iba lang kaibanan. Diba? Ouch. So, depende yan talaga sa... Minsan kayo masakit talagang basa ako ng sarang tao hanggat tayo mo siya nakakaibahan. Ning medyo, ano yan, medyo haloy-haloy. Kung puro lang kamo chat lang, tapos kung maghilinan mo kamo, siguro mga 30 minutes lang to an hour, tapos day pa siya everyday, it's hard to tell. Okay. It's hard to tell. So, pero yan, yung hot and cold behavior, posible kasi hindi ko lang kung na-experience ko may napag-advisean ako. Yan, na kumbaga, di ba, katong panahon nanliligaw, so, itetext ko si liniligawan ko. Si pagdidiskartehan ko. So may masabi, di mo na text, ano man? Halata mo mag-reply. Ano tayo ikang inot na ma-text? Halata mo mag-reply. So pag nag-reply, arog lang kaning simbagon mo. Yes lang. Tano man? Halata kung anong may reaction niya. May mga arog akin eh. And I think it's also similar to girls. Na ba't ka magre-reply? Mamaya ka na mag-reply. Patagal-tagalin mo. Para kunyari, daiman masyadong halata na interesado ka doon sa tao. Yeah. So feeling ko, pwede. If that's the case, in inconsistent communication, I don't think it's a red flag. Kasi pwede ding busy si tao. Pwedeng dakulan projects. Pwede kang time na to, nakahangos-hangos siya sa mga projects niya sa school, sa trabaho niya. Minsan kasi, ang nangyayari kaya dyan, main paaram, bigla na lang nawawara. Day na nagpapadamo. Day naman kaya alam kung ano talaga ang totoong situation niya. Pero, kung gusto mo ang tao, probably, you should have at least a decency na magsabi lamang duman sa tao na I'll be busy for a couple of weeks. Or siguro, na-busy na siya, tapos in the middle, I'm sorry kung di ako nakapag-message for past few days. I don't know, kung gusto mo ang tao, diba? I agree. Kung habo mo mawara ang tao sa imo. Okay. Pero again, this falls under red flags that we tend to ignore. Kasi nga, very understanding kita, especially as Filipinos, diba? Very understanding kita kung situation. Unlike sa Western culture, it's all about me. Paano ako? Taday mo ko tinetext. Di ko importante sa'yo mo, fine. Bye. Goodbye. Bakit ang sense of community na kumbaga bakit ang sensitive kita, we are sinabi ko sa bago? Di ko aram. we are considerate. Yeah. We are considerate. Okay, next. Okay, ang pangadwa, love bombing. Okay, probably explain. Anong love bombing na sinasabi? Too intense. Too early. Okay. Yung aki. But anyway, di ba? Hindi kaya pag feeling ko may mga lalaki kasi babae ako. May mga lalaki kasi na grabe magtauning promises. Grabe mag-promise sa imo na I'll take care of you, blah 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 blah. Okay. As in, sa puon pa lang yan Tapos biglang day maninda napapanindugan. Day na panindugan kang naging sinda na. Oo, or habang nagpa-progress si relationship. Okay. So, I don't know, ginibo mo ba yan? Ay, Never. Baka masyadong promises. Anything. Dahil ang pagkakakilig sa love bombing, gabos na time, effort, na panahon mo, diyan sa iya, gabos. Susundon ta ka, okay, mahalat ako sa imo daw, nasa school ka, mahalat ako sa imong 5 hours, yaw lang ako dyan. Tapos pag natapos na, school man or sa work, ihatid ta ka, tatangan ta kang food, I'll give you everything. Yan ang meaning ng love bombing. Talagang tinatao mo gabos. So, yan, medyo challenging yan na i-consider mo as red flag. Kasi, kumbaga, as a person na liniligawan, pagdidiskartehan, yan ang hinahanap mo eh. Na
pinapa-feel sa mong special ka. And it's overwhelming. It is overwhelming. Diba? Kaya nga love bombing, di ba? Kung ikaw babae, tapos gabos na attention, tinatao sa imong, arog ka yan, mapapaniwala ka talaga na, wow, gusto ko kaning tao na ni, or padangat ako kaning tao na ni. Baka too early man sabay na padangatan, or gusto ako kaning tao na ni. That's why it's really hard to tell na red flag pala ang love bombing. Diba? Kasi inot di mo man siguro bistado si taong ito and sa hiling mo, arog pala siya kani. Na in contrary, baka talaga daiman. Nagla-love bombing lang siya. So, this is like a red flag that is hard to decipher kung red flag ba talaga yan or pero depende siguro kung si babae or kung si sabi daw si lalaki nagdi-diskarte kasi syempre tigre-reciprocate mo yun, di ba? Kung batikan na sa mga arog yan, hasa-hasa na sa game na ay naku love bombing iniyo. Kasi gibo-gibo hindi. Problema kung naive. Yan lang. Talaga mabibiktima ka, no? No. And then we have another red flag is itong subtle disrespect. Very subtle lang sa disrespect. Now, that's very easy to tell. Pag inaagi sa joke. Oo, like sabihin daw si mga jokes niya off na. Nakakabastos, diba? Nakakadegrade. Or ano ka na, arrogante or na, kumbaga, di makita masyadong close pa. Ano tayo ma-joke ka ng arrogance ako. Ako, red flags ako pag ang joke sexual. Okay. Na-off ako dyan. Parang, aram mo tulos na, baka hindi lang gusto sa kuya. Kami Diba? may duda na tulos. May duda tulos. Red flag na talaga Red yan. flag yan. Okay. Unang-una, mafe-feel ko, bako disrespect ako kani. So, okay, sabihin tong may nahilig kang arrogant. So, red flag na tulos siya. For me. Would you still like continue with i-continue mo pa itong courtship or At least pag-jam sa inda? Ako kasi na-off ako kayan. So, yun nga. No. The question is... No. Habo ko ning arog kayan. Paano kung... Kasi, nafe-feel kong di ako nire-respeto. Paano kung ang approach sa imo friends man lang ka mo? Kasi kadakol na lalaki na ang approach arrogant. Friends lang hanggang mahulog na si buot mo. So, you will know na nanliligaw pala. Kasi para sa imo, di mo naran na, nanliligaw pala ni. So, nag-joke siya ning off. Ay, siguro kung friends. Kung friends. Pero it's hard to tell niya. Kasi ang iba arrogant ang diskarte. O ano? May nagtuklo kayo sa ako kadto. So ginibo mo din siya? Ha? Tinukduan ka, nagibuhon yan? Ha? Dahil daw araw sinasabi. Okay, dahil na lang ako Pero kita man, sa situation taman, we were friends before pa. Aram nindo, the reason why we are very, kumbaga, chill lang kami ni Dirty pag abot sa arkaning Kaya ako naka-jacket. Yeah, very chill kami pag abot sa arkaning conversation because, kami, we're open to each other. Open talaga kami. Tapos, friends na kami. Arami si mga inaragihan kang kada saro. So, that's true. may tinatago sa muya. Yan. So anyway, nakakasuya. Tapos, na-awkward ako kasi ako ng aki. Medyo kinokontrol ko din. So anyway, mainom muna ako. Cheers! Cheers. Okay. So another red flag na i-discuss is avoiding serious conversations. Ano ibig mo sabihin kung isurat mo siya? Avoiding serious conversations? Oo. Alam mo kaya, ako, as a woman, Miss Universe. As a woman, world peace. Ini sa totoo lang most of the time, ang babae, yung naiinot na nafo-fall. Ngunyan, usually, di ko sinasabing, pirme ining nangyayari, pero usually, ang babae ang naghahapot. So, ano na kita? Ano ang label ta? Yan. Girlfriend mo na ba ako? Boyfriend ta ka na ba? Pag-arog na kayo ng conversation, famous label. Tapos, ining lalaki, tinatry niyang i-divert conversation. Ay, ang importante nga ini mga arkanulinyan, ang importante nga yaon ako para sa imo. Oh my God. Mas yung mangyayari, yaon ako para sa imo. So, duman pa lang, aram mo nang mayong plano. Okay.
Paano kung pig-define si relationship nito pero red flag man giraray? What do you mean? Like, early on, sinabi na arog lang talaga ka. Bawa, nagkapot ka. Ano ba talaga kita? Sabi mo, I care for you, hanggang arog lang kita kani. What? Okay, kung igwa ka mong urulay, early on, na hanggang dyan lang talaga ka mo. Yun. Edi, magiging ibo. Kasalanan mo yan. Hindi man sa kasalanan. Linaog mo eh. Iyo. Arog talaga kayo. Excuse me. Kasi sabi baga da kaya na if ever may specific kind of relationship ka mo, the more you do it, saro sa indo ang mafo-fall talaga. Mm-hmm. So, saro sa indo ang mahagad talaga ning label or mahagad ning commitment. Oo. Kumbaga, saro sa indo ang let's go to that next level kang relationship. Iyo. True. Totoo. So, kung may arog ka mo kayan, kung si Say makamungo niya nagdadangog, na may arog ka mo kinaklaseng relationship, right? Di ipiripirmi. Takong piripirmi, saro sa indo dyan ang siguradong mahuhulog ang buot. At pag ginibuhan or pag sinabihin na kamukhang linya na arog ka yan, na super duper red flag. diba, Pero depende I care for you naman. Depende kayo. Pero pag talagang diniretso sa iyo na, hanggang arog lang talaga kita kanya. Ay naku, tama na. Di ka na magpakatanga. Kasi talagang mayo yung Ibig plano. sabihin yun, ikakya sinahulog na eh. Oo, mayo yung Ika na plano. sinahulog, lang plano, so magkalas ka na. Kalas ka na. Kalas. Sabi nga ni Ninda, na like, di ba, sabi ko, saro sa inyo dyan na mahuhulog, either si lalaking mahuhulog, or si babayang mahuhulog. Tapos kung naghagad na talaga ng commitment, like formal, formally into a relationship na talagang aram na kang mga barkada nindo, mga katrabaho nindo, tapos habo kang saro, kalas na. sabi nga ni Ninda, may nadangog lang ako. If iyaon ka sa arke na situation, day daw pahalo yun ng 3 months. Huh? Pahalo yun ng more than 3 months. Is that scientifically proven? Day ko aram, pero sabi kasi sa 3 months na yan, siguradong mahuhulog ka na. And may makukulugan na talaga sa indo. Okay. Ang masakit kaya dyan, kung sabi nyo itong dawa aram mo ng simbag, nagkaigwa na ng somehow clarity. Pero di mo gusto sa simbag, ang masakit dyan, kung gusto mo man girara ipadagos. Pinipirit mo man giraray. Ay, talaga makukulugan ka na dyan. Ayun na sinabing tanga, martir, di ba? Ay. Mahirap yan. Okay, next. Yan. Ini pa. Pag masyado pa raw attached, duman sa past. Okay. So, halimbawa, sige pang istorya tungkol sa ex. Medyo may disrespect na dyan eh. So, medyo off na din talaga yan. So, duman pa lang. So, okay. Kung i-consider yan na red flag, so, si Sarah. Sarah Labati. Hello, Sara Duterte. Pero mama kaya siya araw ka na isya. Mama. She's a family woman. Yeah. Diba? Okay. Sarah lang, yun lang ito sinaisip ko, Sarah. Ang nagpaparaiso rin man garari si ex niya. So, if red flag yan, ano sa mo pwedeng kahinatan kyan? Like, mabalik siya? Or ano sa mo? Tayo naman, ibig sabihin lang, hindi pa siya ready to commit. Oo. Kasi emotionally, attached pa siya duman sa ex niya. Pa lang, panakit butas. Putas ka lang. Aray! Sakit nun. Sakit naman nun. Panakit butas. Pantahob ng labot. Panlabot. Pantahog labot. Kulog yan, ano? Oo, garo. Na-experience ko na yan. Hindi ko alam. Siguro. Na-experience ko na yan. Kaya cheers! Cheers. Oh my goodness. Sa pool pala na yun, no? Ayun, tama man lang ka. It's either mabalik yan sa ex niya or talagang mabalik talaga yan sa ex. panakit butas ka lang. Nagbalik talaga. Sakit. Nagbalik ka, no? Parang gastusan mo na. Ano kung nagdadala na, no? Nagbalik ka kaya. Dapat kaya. Thank you! Buti na lang. Then another one na pwede ding i-consider na red flag is inapod na
bare minimum effort. Kindly explain. Anong bare minimum effort yan? Bare minimum, alam mo naman ang mga babae. Di ko man masabi na ang babae masyadong, anong apad kayan, we want more, masyado kaming demanding. Di man sa araw kayan. Kaso minsan, nafe-feel me man talaga if ang lalaki. Sincere. Bako lang. Bako masyadong desidido sa babae. I'll give you an example. Yan ang pinakamarayta. Gusto mag-istorya ko, although aram mo naman yata ini. Sige, Example. mag-istorya ka. So, halimbawa, si lalaki, may auto man. Okay. Tapos, di man lamang nag-effort na sunduon ka. So, ang sabi pa sa imo, Baka man kaya... ang sabi pa sa imo, i-meet mo na lang nga ni ngaya ako sa araw ngaya kaning lugar. I-meet mo ako digdi sa lugar na ni. Tapos kang na-late ka, hala Okay. ka, winalat ka. Ay, super red O, flag. diba? man, eh. Red flag. So, nagduman ka. Oo. Na-traffic si taxi na sinakayan mo. Oo. Pag-abot mo duman sa lugar, anong sabi niya? Naghali na ngaya ako. Haloy-haloy ka kaya. Isipan mo yan. Red flag. Super red flag. So, na talaga. syempre, si babae na anggot. Okay. Tapos, day man niya talaga, usually, ginigibo, pig, para muda niya si lalaki. Ang gutom Oo. siyang maray. Ano ka nga yan? Blah, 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 blah. Kapag kang may auto, ano ba ko akong sinundo mo? Oo. Tapos, anong sabi niya? Halloween ka kaya? Sabi ko, traffic kaya? Ay, ako pala to. Nadadakop. Ang sira. Sa Mama. mama. So, ayun. So, paano to? Super red flag. Okay, sige. Okay, fine. Red flag siya since super duper red flag siya. Pero, since ang topic red flag that we choose to ignore, paano may ignore araw ka yan? Why would you still ignore that? What do you mean? Why would you still ignore? So, after ka to, gusto mo sabihin, ako na to. Hindi, kasi So, yun ang topic Red flags that we choose to ignore. So, why would we still ignore? Siguro grabe naman yan. Ay, kung susunga ka talaga. Dahil tataon mo grabe yung chance. Never. Ako kung araw ka to, di ko na, habo ko na. May bistado ko araw kina tinaon mo grabe yung chance. Nadawa, sobrang route si ginibo sa iya. May bistado ako na sobrang red flag na. Like, kung ako ginibuhan, talagang siguro Goodbye isusumpa ako na. Nung goodbye, isusumpa ako talaga. Pero, pa siya. Nagpadagos pa. Mamasindang garo aki or whatsoever. Maman, pero medyo... Kasi baka kasi aki Maman, yan pero ang anchor basta. Iba sa situation. Pero as in, kung sa red flag man lang, yun na tong pinaka-red sa red. Ining saro pa. Red flag din na niya. Pero depende kaya sa interpretation katong ginigibuhan. Controlling behavior. Disguised as care. Yun yan Day ka ngayon magluwas, nakaaraw ka ng sulot mo. Baka mabastos ka. Yan, perfect example. Day ka ngayon mag-makeup. Ano to nagme-makeup ka? Kaibanan mo naman ako. So that's a red flag. Why? Red flag yun. Kasi pinapafeel sa imo na, I'm jealous, nagsiselos ako, nagpapakute ka sa iba. Okay. Ito pala, Some controlling, masyadong controlling. Ano man ang problema mo kung mag-makeup si tao? 'Di ba? So, kung magpagayon. Kung magpagayon. And feeling niya, nagpapagayon dahil sa ibang tao. Gets mo? Pero ang totoo, nag-makeup siya. Because she wants to feel good. I want to feel beautiful. Tapos, kaibanan ka, gusto ko man na, pag may nakahiling sa to, at least masabi man na, ay, maging gaya ng kaibanan mo. Ay, garo kahali lang sa pagturog Ano mo yan? So, di ba? So, yan, that falls under jealousy. Na Jealousy. Seloso. Jealousy, controlling na pala. Kinokontrol ka, pero, I don't know. Paano itong nagluwas tapos sabi yung haliputan si Bado? Paano yan? Ay, may mga araw din kaya naman na lalaki talaga na nasobrahan naman. Pero sa kauman kaya, ang take ko man dyan, before sabi yung naging kamo, Araw na siya kaya. araw na siya kaya, ano ito babaaguhin mo? Exactly. Baka nga naibigyan sila sa kung saan gustuhan mo Kaya nga Why would you change that person? That's why I'm so thankful kasi araw ka kayan ka open-minded.
excuse me, nag-burp pati ako. Kasi si Dirky, sobrang ano yan, considerate. Tapos, pero ako pa mismo okay lang na ka ng sulot ko. So, sabi siya, okay lang yan. As long as di ka magreklamo sa ko. Putan mo pa. Di, sabi niya, as long as di ka magreklamo sa ko na binabastos ka, ha? Di ba? Kasi syempre, kumbaga, may sadiri kang desisyon, may sadiri kang, apo dyan, gurang ka na. So, mo yan. Panindugan mo na lang yan. Pero syempre, di man ibig sabihin, pag binastos siya, mayo ako duman. Hindi ako magre-react duman. Pero kasi syempre, it can lead to some serious problems. Di ba? Ano kang nangyari sa Cubao? Ano sa nangyari sa Cubao? Kasi di ba may nambastos sa kuya? Yung muntik pa ako itong makipagsuntukan ay. May nambastos ako. Tapos, Tulo pati ito. Dracula asin na, di ba? Sinugod ko. Without thinking, na kaiwanan ko pala siya and pwede siyang mapahamak. Sinugod niya kasi nga nauyam ako na binastos niya ako. late ako ka to. Suya ka na ka to. Ayun. Sinusunod ako ka sa terminal. Late na ako, di nasuya ka. So nagmang inasal muna kita, nagkakan kita, suya ka man giraray ta, haloy ka matunawan. Tapos may nag-aging mga nakainom. Di ba ang mga inasal? Salmin Glass, yan. oo. Binastos siya, may ginibong something inappropriate na hindi niya nagustuhan. Suminugod. Ako, hapag-hapag ako. Winalata ata Kakanon ta. tsaka si luggage mo, si bag mo, duman. Ay. Tapos, kung inabutan ko siya, pagsimbagan na duman sa pinakahalangkaw at pinakadakula duman sa tulong ito. Sabi ko, ano daw ni? Di ako man awat-awat, bla bla bla. Muri, biglang nag-arog ka ni sa lalaki. Sasampalingon ako. Pag-arog palan ka yan, ang adrenaline mo talaga pag sa arog na situation, talagang biglang ma-shoot up eh. Ang nangyari ka to, gabos na hirot ninda, naging slow motion. So, kinilihan ko tuloy sila. Ang pagkwelyo ko nga ni arog ka niyo, bakong arog ka yan? Arog ka niyo kasi dakula siya. Kinilihan ko tulos, tapos nabigla din siya. Tapos nag-arog na ako kani, nag-ready na ako ni kamot ko, si right hand ko, tig-cock ko na siya, isusuntok ko na. Tapos, di ko alam, pas slow motion ka, boss. Tapos, dahil ko sa mukha, nabigla siya, siguro nag-pause siya. Tapos siguro, di niya na-expect na salit-salit at taong ito, gigiboto sa iya, kuikwelyuhan siya, tapos akmang susuntokon. Tapos pag-argo yan, like what I said, adrenaline, very alert ang isip mo kayan. Naghiling ako doon. Ito ba nangyari kay Superman tapos kay The Flash, doon sa Justice League? Si mata ko, naghiling doon sa side. Hindi ako naghiling kasi nakafocus ako doon sa lalaki. Nag-arog lang ako kaya, ng dikit. Si Sarong kaiba na niyang long hair na dakula din ang hawak na almost kasing height niya, patindog na siya. Pag-arog ko kayan, bigla nagtukaw, naglaog sa isip ko, iinituod sa gulo. Siguro nakainom lang talaga. Nakainom lang talaga. Nagtuhaw girare siya. Kung nahiling niyang naghiling ako sa iya. Kasi nagkahilingan pa si Matami. So, nagbaba siya. Tapos, ang medyo nakakatakot naman itong naglaog sa mercury drug. Salit lang siya kasing height ko lang ata. Pero pag hiniling ko siya, garo itong sanay sa trouble. Luckily, before pa nagka-suruntukan, nag-arabot na si guard. Guard kang Cubao. Oo, tapos ini ng plot twist. It-chismis na lang. So, nagduman kami. So, yan na si guard. Dinara kami duman sa parang office. Tapos ini mapangiriton si guard. Para suntok ninda Kasi nga, binabastos si guard. Sabi, hindi niyo ba ako kilala? Oo, binabastos na ninda si guard. Nasuya si mga guard. Para suntok ninda si Bakit si Bado? Bakit na si Bado? Ngunyan, grabe po. Dinara sa presinto, sa Cubao, di ba? Oo. Tapos ang ending, kami ni Dirky, okay na. Sabi ka tong napatawad na da kami. Tapos ang ending, si mga lalaki ng bastos sa kuya, ang ikinaso na ninda si mga guard. Tapos binuhubog niya kasi, mga guard. Tapos kita, naguli na kita. Tapos haloy kita, hindi, nagbalik-balik sa Ayun, Cubao. baka mahiling Baka mahiling kita mga 2 years. Sa tanda ko to, 2 years. Iwas mo na kita sa Cubao.
kahit sabi natin, wow, kubaw yan, wag kubaw muna. Delicades. Delicades yan, delicades. Marayo na kita sa topic. Pero yun yan, red flag. Oh, so kung ang liniligaw nindo, mayong irinito ng payo, Red flag. red flag yan, kumali na kamo dyan. Pero taano, naging agum ko. Di ko alam. Ay, naku. Pero after man ka to, na-realize mo ni Joy na Na-realize ko talaga. kaipuhan niyang magluhay-luhay kasi sabi yung tang susunod niya lang si kagustuhan niya na mai-avenge si pagkababae niya kasi nga binastos siya. Pero especially since magurorang na kita, always remember na may kaibanan ka. Na pwedeng mapahamak yan. Ayun. Diba? Pero di ko kaya ito in-expect eh. Kung di man siya nag-araw katong sasampalingon ka, di ko man ito gigibo. Di man kita magkakaribok naman. Ayun. Kaso grabe din kaya akong minataram na kanto. Lingaw na ako ang tinataram Lord, ko. yes. Para mo naman mataray kita. Di, ano kaya ito nadagdagan na si suya mo kate? Ayun. Nagpatong-patong na. Kasalanan niya talaga. Anyway. Next. Next, pwedeng red flag din if magkaiba ka mo ng pananaw, values, Ano yan? Kaibahan na dyan siguro magkaibang religion din? pwede rin. Pwede. Kasi, I don't know, paano mo wait lang, kung abo ko kayang itaka lang religion eh. No, you don't have to. Ano lang, reason lang, based lang din sa red flag. Well, Or let's just stick to values na lang kasi values Values is na lang closely siguro. related to religion man talaga. Difícil magkasundo kung magkaiba ang values nindo. Definitely. Lalo kung di man ka mo willing mag-compromise. Yan ang masakit Diba? dyan. Kung they're willing mag-compromise. Yan ang masakit dyan. And yun na siguro ang red flag kung di willing mag-compromise si sarong party. Diba? Kasi kung padangat mo ang tao, Arog sa to ba ka to? Pag-abot sa religion, I'm a Christian. Tapos yan, they pwedeng ikasal pag di kita pwedeng ikasal sa luwas kang church. sa church. Kasi yan ang kang Catholic Church. Tapos ang compromise ko pa duman na ang aki mo ngayon papadakulaon mo na ng Catholic. Catholic. Hanggang Okay man lang din sa 18 yata Okay man lang din sa ko. Kasi ako man, as a Christian, di man ako, kumbaga, yun na kumbaga, nag-grow na ako sa Christian. Ang pagiging Christian kaya is personal decision yan. So, sabi yung tao, okay, Catholic si Aki kung ganyan, pero along the way, I will introduce pa rin naman si pagiging Christian, and then it's up to him kung gusto niya mag-stick man kayo sa pagiging Catholic or magiging Christian siya. Pero the point is, pag ang nanliligaw sa mo is willing mag-compromise, that's okay. Pero kung talagang mayo, pirmi lang ka mong makalash ka yan, red flag na tulos yan. Yan, kung halimbawa, iba man ang goal niya sa buhay, ang goal niya is, habok man talagang makasal eh. O, paano pag-arag ka yan? Tapos pinangarap mo talaga na, Magkaigong family, magkaigong family, ikasal ka sa simbahan. sa simbahan. Okay. Oo. Tapos si lalaki or si sarong party, di siya nagtutubod ka yan. Oo. O di, kalas ka na. Oo. Diba? Kumbaga, attraction is not enough talaga. Oo, That is not enough. Especially pag No. future na talagang pinag-uurulayan. Kung future, pero Oo. kung talagang, good time lang, baka. All depende sa gusto mo din. Sa trip mo. Oo. Sa Depende trip sa- nindong duwa. Diba? Sa trip mo ng doon. That's true. Okay. Again, if may mga suggestions ka mo or if you want to join the conversation, once this is uploaded, you can leave your comments in the ComSec and be part of the community. And duman sa mga nagdadaralan sa mo, di ba follow naman to. I mean, human sa nagdadalan na ka mo, di ba? Ano man yan, maklik ka lang, then part na kami ng buhay nindo. Di ba? So, ano nag-iingat ka na naman? Ay, may nahiling kaya ako. O ano ba yung nahiling mo? Sorry, digdi. Red flags you ignored before. Okay. Saan mo yan? Hindi yung red flags you ignored before. O ano ba yung mga pig-ignore Maalang. ng red flags? Dakulon na maray. And aramang ending, they talaga nag-work. Okay. Okay. Well, at least they nag-work. Ako nag-work siya,
nasa sitwasyon ko niya, di mo gusto. Exactly. Diba? Well, it's a good thing that they should nag-work. Oo. Okay. Ano yun eh, mabubuhay ako sa, grabing regrets. Well, And- yun ang ano yan. Ang red flag, do you think you should give red flags a second chance? Sa hiling mo? Nahiling mo na, yaman na dyan. Nakadangadang na eh. Nakadangadang na eh. Would you still give it a second chance? Personally, kung martyr, hanggat kaya ko ang situation, Oo. siguro I'll stick Okay. with the person. Pero kung pag napuno na ako, Ako, aputin mo ka. aram kong simbag mo. Aputin mo nga. O sige, hinahapot ta ka. Ayun, tatawa kong second chance. Pero pag third na, di na. Second chance wala nakalagdig di. Diba? Let's stick to the script. Diba? Ikaw yan. Bawang kasabihan kayan, fool me once. Ano to? Fool me once. Pero okay lang. Fool me twice. Blah, blah, blah. So pag thrice, Oo. Hindi Try na. to kill. di na talaga. Hindi na talaga. Oo. So second chance siguro kasi pwedeng nakasala lang siya. 'Di ba? Pwedeng dahil niya man talaga pigminin or pigmin niya man immature siya. Tapos itong di ka naman ginibuhan, di 'di ba? Third chance. Kaya ako nakasmile kasi nag-reflect ako. Oo. Parang you gave me a second chance. Did I? Yes. Lingaw ko lang nga ni. Ko kayang kapadangat si Joy. Ay. Lingaw ko na. Eh di ka, tinawan ko din chance. Yes! Second chance. Second Second chance in life. Okay, so ano ang key takeaways na digdi sa topic Abo ko na na. episode na May nagirunduhan ako. Joke lang. Grabe ha. Sabi ko sa bako. Oh, kung gusto nindong maraman kung ano sinagirumduman niya, mag-follow na kamo sa Muya. I-reveal niya. Habo ko yung reveal. Hindi, joke lang. Di man, joke So lang. ano ang key takeaways na sa topic na ni? Sa red flags, especially sa red flags. Well, ang sabi, pag red flags, di man talaga yan nababago, di yan nawawara. Malala lang yan. Kaya iwasan na hanggat kaya pa. So second chance, okay pa. Pag third, di na. At ang depende yan sa tao. Sa iya, pwedeng may second chance. Pero may mga tao, araw nga ni si Saitong, sinabi mo, si Agum ni Archie Alemania, ay, dakulan pala na chances to. Ano? Nakulo to. O, Ellen, Adarna. Sabi mo. Depende talaga sa Depende tao. sa tao. Tapos pag ang early behavior, si red flag na nahilingin do, iyon na yan na maging preview kung future nindo. Oo. Pwede. Diba? Oo, talaga. So siguro yan si Kiki Ellen Adarna. Nako, ayoko na nito. Goodbye. So kung gusto mo ng peace of mind, Oo. pumili ka ng tao na talagang, kumbaga, ma-burp ako, sorry. Burp. Grabe, ining beer. Pumili ka ng tao na talagang day makulog ang payo mo. Exactly. Tapos last is, it's easier to leave early than later. Oo naman. Diba? Alam mo itong masyado ka ng involved duman sa tao. Oo. Tapos biglang, Or may aki ka na. ayan lang. Or may apo ka na. Grabe naman ito. Grabe na. May apo Grabe naman yan. Grabe ng pagtios yan. Cool. No. Grabing red flag ito. Uy, pero Ayoko na. Uy, daddy, pero diba, may mga nahihiling ako kaya na nagde-divorce pa sinda at the age of 80, 75. Sa US yan ah. Selling ko dahil sa red flag ito. Grabe na. Grabe naman yan. Dahil, na-remember ko lang sabi mo, kaya gurang nag-uugod-ugod na Baka tapos. sabi, malak yung ngipon eh. Ayoko na din. Grabe naman yan. Grabe man din. So anyway, hopefully, ang episode na ini nakatabang sa Indo or kung di man siya nakatabang, hopefully this is something that gagamitin nindo para mag-reflect sa mga magiging decisions nindo sa buhay, right? Yeah, sana, I mean, we are not experts ha. We are not the experts. I mean, inagihan mi na, but syempre, pig-filter mi na kasi halangan man kaming mag-oversharing, di ba? So, Sana nakatabang talaga. oo, sana nakatabang. Lalo si mga Gen Zs, na masyadong na-excite pa, na, alam mo yan, alam mo, sa iba kaya may
syempre mga estudyante ko, baga mga friends ko sa Facebook, Oo. masyado silang in love abot kaya in love sa idea kang love. They are just being idealistic. Yun nga. Tapos mana Parang kinakabataan. kabataan. Okay. So be careful in choosing your partner. Dahil padalos-dalos. Yes, okay lang naman mag-enjoy, pero if nafe-feel mo na talagang mapapahamak ka, ano ka na? Tama. Stop na. Leave early. Yeah, pag mas padangatan mong sa diri mo. Yes. All right, so that's all the time we have for this episode. And now we move on to our segment, ang Oragon o Bako. And ika ang ma-joke ngun yan. Hilingon pa daw. Jaden, you have to listen, okay? Hilingon Okay. pa baya. Ini ang joke ko. Okay. Oh, listen. Ano ang sinabi kang isda kang magagadan na siya? Isda? Opo. Isda. Kang fish. Ano? Sabi kang isda kang magagadan na siya. Bubula. Sirit. Sige, try pa. Pwede ako maghagad clue? Habo ko. Mag-try ka lang. Isda? Isda. Buo maling century 2 na, ha? Dai. Baka century 2. Pero isda ulit. Sige, sirit. Ang daing. So, init ko sa nadangog 10 years ago, nakirit pa ako. Tapos, ano daw ang sinabi niya kang... Guwapa! ano daw ang sinabi niya kang mahati na siya sa duwa? Kang mahati na? Oo, Mahahati? hati na siya sa duwa. Ang daing? Oo. Sige. Ano? I'm tuna. Kaya! Parang hirit. Namumuro na si Jade. Ano? Mag-ngirit ka. Ano? Maray, parang burat na lang ako. Ang mga joke mo kaya. Mapakirit siya. School siya. Pero sige. Oragon. Nakakasuwi. Lupa. Ay, nakain. Oragon. Yay! Thank you. Alright, so see you again in our next episode. That's episode 9. And thank you again for being with us, for joining us sa Oragon Talks. Please follow us on Facebook, facebook.com/Oragon Talks. And nahiling ko kaya duman sa charts, sa insight, or kung ano man ako duman. Na dakulo man nagdalan ko dahil lang talaga nagka-follow. So, yeah. Ano daw? And you can also look us up sa Spotify. So, if nag-drive ka, tapos sa buo mo magdalan, you can just tune in. You can follow us on Spotify para sa mga episodes niyo. Okay? Yeah. So, thank you so much sa gabus na nagdadarangog, nagko-follow sa Tuya, sa mga friends ta. May higilit ka na friends ta? Hi pala kay Boss AJ. Hi, Boss AJ. Nag-text siya sa Kasubanggi. Na kumusta nga ka mo dyan sa Bicol because of mayon nga ni. Si Apple din nag-message din siya. Na ano ko kaya, nakat kaya ito sa kahapon. Yeah. Thank you, Apple. Thank you so We're much safe, for thinking of us. We are safe. Safe ka na big thing. Pero sana makalayo kita. Sana makalayog kita. May dumalan kaya kami. So anyway, again, my name is Dirk. My name is Joy. And thank you so much. This is Oragon Talks. Storya kan buhay. Bicolano style. Thank you so much. Bye-bye. Goodbye.